Ayan, nasa SM Clark po kami with Malen. Pinag-shopping ko po siya. Char. Kauzay. Ayan, silang dalawa. Ano? Ato yaya, ano ba? Ito ba gusto mo? Kung napili ka na eh. Ano, hindi ako nung pinadaran niya. Kasi yan niya. Huwag pa niya yaya. Damon sila mga bag. Na sila. Nandun pa. Ayan. Dahil mainit sa Pilipinas, nandito kami ngayon. Ito ang pila. Ay, ko ro. Ayun, habang naghihintay, kasama po namin yung yaya namin. Yaya. Yaya, ano ba? Ulo. Madulak mo yung vlog. Ayan, nasa po kami ngayon kasi ang init-init sa Pilipinas, my God. Grabe papahangin na papagdabla kami. Napadaman amon niya. Yeah. I'm not Yaya. Alay kurong. Abos.